Sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano maiwasan na ma-hack ang ating Facebook account. So kung gusto mong malaman, just keep on watching. Hey, what's up? This is your Kuya Wing and welcome to my channel. So, dahil nga marami na yung nare-report na na-hack na Facebook account, sa video na ito, isi-share ko sa inyo yung mga paraan kung paano maiwasan na ma-hack ang ating Facebook account. Pero bago ang lahat, kung bago ka lang sa aking channel, please huwag kalimutan i-like ang video na ito at paki-subscribe na rin ang aking channel at paki-hit ng notification bell para ma-notify ka kapag meron akong panibagong upload. So, let's start! So, i-open muna natin ang ating Facebook account. Ayan. So, pupunta tayo ngayon sa settings. Just tap the three horizontal line na nasa itaas, upper right side. And then, scroll down natin. Hanapin natin yung settings and privacy. Just tap settings and privacy. And then, punta tayo ngayon sa settings. So, dito sa settings guys, meron kang pagpipilian dyan. Ang pipindutin natin is yung security and login. So, dito na ngayon guys, ituturo ko sa inyo kung ano yung mga paraan para maiwasan na ma-hack ang ating Facebook account. Okay, so ang unang paraan guys is itong where you log in. So, dito sa where you log in, dito natin makikita kung kailan tayo nag-login ng ating Facebook account at kung anong device yung ginagamit natin sa pag-login ng ating Facebook account. So kung halimbawa hindi ikaw itong nag-login sa isang device na naka-login dito, pwede mo siyang i-log out kasi hindi siya safe dahil posible na iba yung gumamit ng account mo na iyon. So, para ma-log out natin, itap lang natin yung 3 dots and then log out. So, ayan guys, pwede natin siyang i-log out lahat kung sa tingin mo hindi ikaw yung nag-log in sa account na yan or sa device na yan. So, pwede natin siyang i-log out isa-isa or pwede din natin siyang i-log out lahat. Ayan guys. So, sa ganitong paraan guys, maiiwasan natin yung gustong mang-hack ng ating Facebook account. So, pangalawang paraan guys para maiwasan na ma-hack ang ating Facebook account is itong change password. So, kung sa tingin mo hindi na safe yung account mo kasi may nakalagin na or may ibang tao na nakakaalam ng yung account at saka yung password or username at saka yung password, so kailangan mo talagang palitan yung password mo. And take note, kapag magpapalit ka ng password, dapat yung password na mahirap hulaan ng mga gustong mang-hack na yung Facebook account. So, hindi yung password na yung pangalan mo lang yung ilalagay, birthday, or any personal information na kayang hulaan ng mga hacker. So, ang pangatlong paraan guys is itong two-factor authentication. So, napakahalaga ng two-factor authentication kasi kahit alam nila yung username at saka yung password mo, pero kapag hindi nila naibigay yung tinatawag na verification code, ay hindi pa rin nila ma-open yung Facebook account mo. So, paano ba i-set up itong two-factor authentication? So, pwede kang mamili sa tatlo dito guys. Itong authentication app, pwede mo yung gamitin, text message, or security key. Pero yung gagamitin ko guys, para sa akin kasi ito yung mas madaling paraan. So, ang pipiliin ko is text message. So, kapag i-click natin yung continue, ay magsisend yan sa number natin ng verification code. Okay? So, i-click lang natin yung continue
And then, magme-message ngayon yan, i-message niya yung verification code. So, i-enter lang natin yung verification code dito sa box. Ayan. And then, click natin yung continue. And then, i-enter natin ang ating password. And then, click natin yung continue. So, ayan guys, na enable ko na yung two-factor authentication. So, sa ganitong paraan guys, mahihirapan yung gustong mang-hack ng yung Facebook account kasi kahit alam nila yung password at saka username mo, kapag hindi nila maibigay yung code, ay hindi pa rin nila ma-open yung Facebook account. Ang pang-apat na paraan guys is itong get alerts about unrecognized logins. So napakahalaga nito kasi kung halimbawa may gustong mag-login ng yung Facebook account sa ibang device, ay manonotify ka through text message or through email na merong gustong mag-login ng yung account. So sa pamamagitan nito, pwede mong ma-reset yung password mo para ma-secure yung account. Ma-secure mo yung Facebook account mo. So pwede kang i-notify through Facebook notifications, through Messenger, or through text messages. So para ma-enable natin yan, so i-click lang natin yung get notifications and then click natin yung save. Ayan. So sa Messenger, i-click natin yung arrow and then click natin yung get notifications and save. So ganun pa rin sa text messages, click natin yung arrow and then get notifications, get text message alerts and then save. So kung halimbawa may nag-login ng yung Facebook account, ay automatic mano-notify ka through Facebook notifications, through Messenger, or through text. At sa ganitong paraan, maiiwasan mo or maaagapan mo yung pag-hack ng yung Facebook account. Ang panglima guys is itong tinatawag na safe browsing. So napakahalaga ng safe browsing kasi kapag naka-enable ito ay posible kang ma-warn o ma-warningan or mabigyan ng babala para maiwasan mong manavigate yung mga website na delikado or mga harmful websites, mga websites na prone to hackers o prone to hacking. So para maiwasan mo yon, dapat naka-enable yung safe browsing mo. Kasi kapag hindi yan naka-enable, automatic kapag may kinlik ka na link ay posibleng ma-redirect ka sa link na yon. Pero kapag naka-enable kasi yung safe browsing, ay magno-notify si Facebook na ang gusto mong i-navigate na account, na website is prone to hackers. So yun yung 5 paraan guys para maiwasan na ma-hack yung ating Facebook account. So kung sa tingin nyo nakatulong yung video na ito, please huwag kalimutang i-like ang video at paki-subscribe na rin ang aking channel at paki-hit ng notification bell para ma-notify ka sa panibago kong upload. So see you sa next video. Ingat!